Shoutout nga pala kay... Ano pangalan mo ulit? LB Ponce. LB... Wala na, binigay na ni Sir. Ayan, LB Ponce. Hello po. LB Ponce. LB Ponce po. Ayan. Ayan. Inubos namin yung paninda niya ng... Ang tawag niyan? Maruya. Maruya. Napakabait niya na, napakasimple na yung business niya. Pero mabait siya. Kasama namin siya ngayon kay LB Ponce. Yan, mapapanood mo to ha. Okay, Sir. Anak mo to? Pamangkin, Sir. Ilan taong ka na? 9. Nay na? Murag ka man ano? Ungal. Ano? Pero may kanari ko sa dagat? Ha? Ayan, ubos na po. Inubos na namin, oh. Sa dagat. Ay, inilista pa yung ano, Bicolano Elvin pa, oh. Oh, Arthur Sea. Ayan, panood ko sa amin, ha. Sir, pati Maki, Sir. Maraming salamat sa'yo. Ayun. Salamat, Ingat Sir. po kayo palagi, ha. Sige po. Sana marami pa kayong magbabintahan. Okay. Yan. Salamat Sir. po, ate. Salamat, Sir. Okay po. Maraming salamat po. Apo. Salamat, Sir. Okay, sige. Shoutout kita palagi, ha. Mag-comment ka dun, ha. Okay, Sir. Maraming salamat po. Comment ako. Hintayin mo lang, Sir, comment ko. Salamat po, Pwede, salamat. Sir, ano? Tagalog lang. Hindi na ako mag-i-English, ha? Thank you. Okay. Ayan, mga Bicolano. Ito kami sa RR. Hello, sir. Shoutout naman dyan. Shoutout muna tayo dito. Galing pa kami ng Manila. Anong pangalan mo, sir? Benson. Ayan, sir, Benson. Benson ano? Torres. Benson Torres ng Arar. RR Beach. Yan. Si pare naman. Christopher na present. Christopher Nopre. Ayan, mga ano namin dyan sa kwan. May pinsan kami dyan, eh. Ay, siguro sila. Ayun. Oo. Dito sa Santa Cruz. Sila Alvin Calaminos. Kuya, sila. Oo. Sila nga. Wala. Ito kami naman, ano, eh? Ito kami. Ayun. Pang-turma namin dito. Ay, ito yung mga kwanyo dito. Oo, ito po. Alam mo, napakaganda mga Kabicolano. Magkano ano nito? Ang upa nito? Pag sa labas, wala pa. Pero ibig sabihin, kung bibenta or upa lang talaga. Magkano upa? 500 siguro. 500 lang po mga Kabicolano. Hindi mo napakamura, eh, no? Pero kung ibig sabihin, napakasimple ano lang, oh. Pero napakaganda, oh, mga Kabicolano. Punta po kayo dito sa RR Beach po, mga Kabicolano. Ayan. Ito lang po yan sa anong barangay nito, kaya Kagbatano ng Puturan Albay. Ayun. Makapanood po nila nito. Maraming salamat sa iyo, kuya. Oo. Salamat po. Apo. Ingat po kayo palagi. Manood po kayo ng Bicolano Elvin. Meron. May internet dito. Ayan. Salamat po. Ayan. Nakagarit na si Commander. Ganda ng bahay dyan. Ayan. Ayan mga Kabicolano. Dito po tayo sa dagat ngayon. Ayan. Dito po tayo ngayon sa dagat ngayon. Swimming muna po tayo ngayon, mga Kabicolano. Maraming salamat sa panonood nyo. Maraming salamat sa inyo. Dito po tayo ngayon sa dito po sa Puturan Albay. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Dito po natin dyan. Nag-drive ka sa kanila? Ano ba? Babay. Ayan si Bayaw. Babay siya nag-drive sa ino ba? Ano ba ang pinagkakaguluhan nyo dyan? Hello sa inyo dyan. Ano pinagkakaguluhan natin dyan? Hello po, ate. Taga rito po kayo, no? Oo. Oo. Kaano ko si Marlene? Oo. Ano ang pangalan nyo po? Irma. Yan, si Ate Irma. Yan. Ito, kasama po ako ni Marlene. Yan. Ito si Alvin, ang pinsan. Dati kasi, Kuya. Hello, kuya. Maraming salamat sa dito sa pupunta namin sa inyo, ha. Maganda pala dito sa inyo. Oo. Oo. Lumaki dito yan, lumaki? Oo. Dito yan, lumaki. Ayan. Maniligo muna kami. Salamat, kuya. Mamaya-maya po, ano tayo dyan? Yamin tayo. Ayan po, mga Kabicolano. Dito po tayo mga tropa natin dyan. Ayan. ayun dito. Ano po ito? Barangay Santa Cruz. Ayan, Barangay Santa Cruz po ito. Ayan. Barangay Santa Cruz. Dunsol, Sorsogon. Ayan. Mga Kabicolano, punta po natin yung lugar nila dito.
dagat dito. Hello, Irche. Shoutout ka naman dyan. Shoutout ka naman dyan. Shoutout ka sa boyfriend mo. Pwede ba? To, daman to, boyfriend. Ha? Daman po. Anong wala? To, Pero meron nagmamahal sa'yo. meron po, syempre, mga family. Aba, ang galing Family naman. inspiration. Ayan, ang galing niya. Ayun, sige. Shoutout mo sa mga kaibigan mo. Shoutout mo sa mga kaibigan mo. Nahiya siya. Sige. Ayan. Yung mga Kabikolaan, maganda rito kasi parang mapapress ka rin yung ano mo. Yung ano dito talagang ano. Ayan, oh. White sand din siya. Ayan, mga Kabikolaan. Ayan. Ang ganda po rito. Ayan. Ayan, pupuntahan po natin si Arthur Seya. Ayan, puntahan po natin si Arthur Seya kasi minsan lang siya makarating dito sa Donsol, Sorsogon. Kaya bigyan natin siya ng konting kung ano talaga yung napunta sa amin siya dito sa lugar namin dito po sa Sorsogon. Ayun. Ano masasabi mo, Arthur Seya, bilang nakarating ka sa amin dito? Maganda, ano po. Unang-una, siyempre, first God, nakarating tayo ng maayos, walang aberya. Ayun po talagang, wag natin makakalimutan talaga, nakakarating tayo dahil siyempre nandyan yung Diyos sa atin. Pangalawa, number 1, siyempre, nagpapasalamat ako kay Bicolanong Elvin, lalo-lalo na sa mami niya. Ayan. Ayan po. Welcome na welcome po kami kahit sabihin mo ngayon lang kami nagkikita. Pero parang akala nyo na matagal na po kami magkakilala kasi nagkalooban po kami ng bawat puso. Yan. Parang nagkakaisa kami na iisa yung ugali namin. Ganun po yun ang tao eh. Pag hindi po niya gusto, parang mabigat po. Sa akin, sa ano ko lang, sa sarili ko po, welcome na welcome kami. Talagang tanggap po kami, niyakap po kami ng bombo. Siyempre, salamat kay Bicolanong Elvin. Sa kapatid ko, siyempre, nandyan siya. Masarap po yung tanggap niya po sa akin. Talagang buo. Walang labis, walang kulang. Ayun naman. Ayan. At sa lugar na to, Elvin, ang sarap. Kahit sabihin mong ganito, tahimik po na talagang masarap ang kasi ano man ang gagawin mo sa sobrang daming tao na magulo naman, at least dito success. Ayan. Yan. Maraming salamat Thank sa iyo, you, Arthur thank Seya. you. Support natin si Arthur Seya po. Okay ba? Masaya ka ba? Yes, happy. Ayun. Dagat. Ayan po yung anak ni Arthur Seya. Ayan. Kalukuhan. Si Team Kalokohan po yan. At sa aking mama naman, ano masasabi mo? Ay, nandito tayo, may ligo-ligo tayo ngayon. Oo, masayang-masaya ako na nakarating dito. Ayan. Tapos sana mag-enjoy ang aming mga bisita. Ayun. Taga-YouTube, si Sir Arthur. Oo. Si welcome siya Ayan. dito sa Bicol. O Ayan. at least nakita namin siya, napakabait talaga. Kaya suportahan natin sila. Ayan. Ito kasi Bicolana LB. Ayun, maraming salamat sa aking Afternoon, everyone. sa aking I love magulang you na all. napakabait. I love you, Mama. Yes. Maraming salamat sa iyo. Sana pagpalain ka ng Diyos at humaba pa yung buhay mo. At Thanks. makarating ka sa langit at maging mabait na Thank you, babe. bilang isang magulang. God Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma. Masabi Sa ko suporta sa'yo, sa anak Bicolan. ko, Ayan. gawin mo yung tama. Ayan. Tulungan natin ang lahat na nangangailangan. Ayun. Maraming Sipag salamat at sa iyo. Huwag kalimutan ang Panginoon. Ayan. Ayan mga Kabicolano. God bless and Maganda po yung more sinasabi ng blessings aking mga magulang. Sa inyong dalawa kasi, sir. Ayan. Maraming salamat sa iyo, Ma. Maraming salamat sa maganda mong mensahe para sa akin. Saka para kay Kuya Arthur. Maraming salamat. Ayun, pakita natin dito yung dagat. Ayan mga Kabicolano. Ganda ng dagat dito. Ayan. Ganda rito. Ayan mga Kabicolano. Ano tayo dito? Ayan.
mga bahay dito. Bandito. Ganda rito. Ito yung mga bangka nila dito. Ayan mga Kabicolano, yung mga bangka nila dito. Ayan. Ayan po mga Kabicolano. Ayan mga bangka nila dito. Ayan. Mamaya sakay tayo sa bangka. Ay, hello! Ano, kamusta? Ayan, sa aking pamangkin. Ayan, ano, kamusta naman dito? Okay man daw? Ay, oh, sige. Mag-shoutout ka naman sa mga kaibigan mo rito. Mga taga rito. Ito kasi si pamangkin ko, taga rito mismo yan. May vlog pa dito lang. Oo. Eh ngayon, shoutout ka naman ng mga taga rito, mga kaibigan mo. Sige na. Mag-message ka sa kanila. Dito ka. Huwag ka mahiya. Nasa TV ka eh. Nasa TV ka. Sige na. Wag na lang. Shoutout mo. Sino sa shoutout mo? Wag na lang. Ayun. Nalaga ka na. Nalaga ka na. May boyfriend ka na. Opo. O ba? Taga saan? Laway na lang. Ayan. Shoutout mo naman yung boyfriend mo. Wag na lang. Sige na. Ano pangalan? Ayun. Wag na lang. Sige na. Panood niya yan. Shoutout mo boyfriend mo. Ayan mga Kabicolano. Dito yung bangka ito. Sarsi. Ayan. Punta po tayo dito. Ang ganda dito. Ayan. Ayan. Sarap manguha ng mga isda mamayang gabi. Pag baka mayroon tayong makitang mga isda. Ang linis Ang linis Ayan. Hello! Shout out, Tinubuli! Ayan. Shut up! Bicolano Elvin supporter dyan! Ayan. Ano, masaya ka ba? Masayang masaya! Ayan. Ayan. Sarap dito. Ayan. Shoutout naman dyan sa mga anak mo. Ay, shoutout naman sa mga anak mo. Hi, hello, shout out mga anak. Eri kami, and Jan Paul. Ingat kayo dyan, nak. May kayo ng marami. Ayan, maraming salamat sa... Ate Bal, yung dalawang anak ko dyan, ha. Ikaw bahala mo na habang wala pa ako dyan. Ayun, maraming salamat sa iyo. Bibilin. Kumusta naman dito ang buhay? Okay lang, okay naman. Nag-iisda ka pa? Nagkako na lang, nag-abal-abaling isda. Balabal ka? Oo. Ayun, napunta kami dito sa iyo dahil gusto namin na makita kayo, yung pamilya mo rin. Sama-sama tayo dito kahit naligo tayo mamaya na. Balabal Ayun. balabal. Popo rin o. Ito Kumusta na yung natin? Mga natin dyan, tropa. Okay naman. Ayos naman. Ayan, maganda talaga dito sa inyo. Alas 2 na. Maraming Kuha na salamat. beta magbarangka. Paring Marlon, kumusta naman? Maray. Grabe. Shoutout naman kay misis mo. Mag-hi ka. Shoutout kay sino ang anak mo, mga anak mo. Kibunini. Sige, sino na masasabi mo kay Bonini? Magkuha ki parang Ilben. Di mga prince mo gaya no. Tagalogin mo, pre. Suportahan mo si parang Ilben. Yan, shoutout mo asawa mo, Si siyempre. Mrs. Ayan. Tinay. Andito kami sa TV. sa TV. Sa Santa Cruz, Laguna. Santa Cruz ka din. Sursugon. Ayun. Sursugon ka din na baga. Sursugon to, Sursugon. Ayun. Napakaganda rin. May naglunad sa akin lang irak bayaling piudurat. Maguli ko na sa doon baklay. Ilinunad ko. May kaibang akos. Ayan. Iyan baga pagbaba ko mananakit at mo. Baba na nagpare. Tayo sa kairi ba ko. Tor. Ayun mga Kabicolano, napakaganda rito. Sarap siguro rito mga isda. Tama ni Derek ako. Pinalunad ko na sila. Ayan. Binigyan po mo sa akin. Gangwani ka na eh. Ayan. Tawang ko 50.
Kasi para tama na kansay mo. Ay, ang ganda ng lugar niya na dito. May pigabukod man ako. Yung mga kuwan natin dito. Napakasimple lang yung pamumuhay dito. Alam mo mga kaibigan, kahit mga simple lang yung pamumuhay natin, simple lang yung pamumuhay nila, pero maging masaya na sila kasi importante o wala tayong problema sa buhay. Yun po yung pinaka maganda para sa atin, na wala po tayong tinatapakan sa sarili at wala po tayong inaaway or wala po tayong mga yung sa sarili natin na wala tayong problema o ano man po yung problema o mayroon ng problema, ito yung nagagawan po ng paraan yan. Lahat po ng bagay ay may solusyon. Ayun po mga ka-Bicolano, napakaganda po rito sa lugar na ito. Marami pong salamat sa inyo sa mga nanonood sa Bicolano Elvin Vlog dito. Hello. Kumusta? Ayun mga tropa. Okay naman. Shout out naman dyan sa mga anak mo o asawa mo. Shoutout pala dyan sa sa anak ko, si Janela May Angeles, tapos si Jayan. Andito ngayon ako sa Bicol, nakauwi. Ayan. Ingat na lang kayo lagi dyan sa bahay, sa Maynila. Dito pa rin ako sa Bicol. Si ano naman, pre, shout out ka naman. Pinsan niyo po. Shout out ka naman sa mga tropa mo. Shoutout dyan sa mga sa mga tropa ko sa Bakong. Ayan. Dito ngayon ako sa Piudoran. Ano apelido? Ringad po. Ayan, si mga friends mo. Opo. Please, Shout out mo sa mga friends mo. pa-shoutout mo sa sa friends ko kala Apelido, kasama apelido. kala Brian Ringad and Libert Boyasgo. Hello. Ayan po mga Kabicolano, mga tropa po ni na pamangkin ko na si John Mark Ringad po. Nakasama po namin siya dito sa Barangay Santa Cruz. Sorsogon po. Nandito po. Ayan po. Napakaganda yung lugar dito. Maraming salamat sa iyo. Ayan. Ayan po. Napakaganda yung lugar nito. Ito po yung lugar na napakasimple ng buhay. Basta po wala kang problema, pag may problema ka po, mawawala yung problema mo dito. Ayan. Ayan. Kumusta naman buhay mo? Okay lang. Ayos lang. Ayan. Hindi ka pwedeng kailangan laging ayos, di ba? Kahit mahirap o laging ayos. Ayan, mga Kabicolano. Kuya, matanong ko lang, anong kinabubuhay nyo dito? Dagat, nagpapatitis, lalaot. Pero, Pag may nang isda, construction. Kung anong dapat pagkakitaan yun. Minsan ng isda, yung naglalako, titinda. maganda talaga yung kahit papano, kahit maganda yung hangarin nyo. Pero ibig sabihin, kahit papano, nakakaraos kayo. Nakakaraos sa mga lawatan. Minsan, hindi maganda yung anak mo. Ang kita, kakapaundar. So, ganitong mga buwan, mahina. Mahina ngayon ganito. Hanggang April, kaya May. Anong buwan ang pinaka? June, hanggang Agosto. Ganun. Kasi yung Agosto, yung dito lang yung patitig. Oo. Bangka, ko lang patitig. Pero pag ganito mga buwan, wala talaga. Mahina. Yung pang ulam-ulam, ganyan. Kahit papano po. Kahit papano meron po. Oo, kahit pa. Ayun. Ayun si Kuya, taga rito po ito sa lugar na ito. Medyo mahina daw ngayon. Minsan, depende sa buwan kasi. Sa mga buwan Kaya, Nakatanggal lang sip muna para no. hindi ka maglaspag sa dagat. Mayroon po kayong bangka. Pero, yung nakalitaw ko. Ayun, yan po yung bangka niya. Yung gulay green. Ayan. Ayan po. Ang isla po sila. Ayun. Yan po yung bangka niya.
ang kitaan talaga dito pag meron talagang mga huli na marami, no? Oo. Ngayon, maganda yung huli, yung puset. Puset. Yung giant squid. Mm. Kaya lang, hindi man ako makapaglaot yun dahil bawal na sa akin yung pagbibilad. No. Mahalo na yung ano, Di na rin kaya, no? Ilan taon po na kayo? 50. 52. Ah, Pero yung iba, mataba ano, sa init. oo. Distansya sila. Mm. Ngayon, wala. Ngayon, tambay. Minsan, yung pag may pangailangan yun, tawag sa kapatid, Oo. mga Okay lang po yun, kuya. Ang importante po ay gumagawa po kayo mabuti. Hindi naman po kailangan kasi na maganda yung ano mo, yung marami kang pera o ano. Pero kung marami ka naman pera tapos hindi naman maganda yung pangsarili mong tawag na ito. pantay yung Diba? anak buhay mo. Oo. Wala kang hinanong tao. Wala kang tinatapakan na ibang tao, di ba? Napakabuti ni kuya. Ayun, nakakausap natin dito bilang magdaragat po si Kuya Eli Reyes. Ayan, maraming salamat sa iyo, Kuya Eli Reyes. Sana po pagpalain ka ng Panginoon at umano pa tumagal pa yung buhay mo. At maging sana marami pa kayong mahuhuling isda na hindi lang po ngayon. Sana sa pamilya mo. Regards na lang po sa pamilya mo. Maraming salamat sa iyo, Kuya Eli. Ayun, nakausap na po natin si Kuya Eli. Napakabuti niya, di taga rito sa Santa Cruz. Ayun mga Kabigolano. Shout out po lahat sa inyo dyan. Ay, ito po yung bayaw ko. Pinaka-pugi ng bayaw ko. Ayan, pinaka-chicks boy na bayaw ko. Ayan, kumusta naman ang buhay mo ngayon? Mabuti naman. Pero ano ang pinagkakaabalahan mo ngayon? Trabaho. Ang buhay ng pamilya. Ayan. Pero paano yan nawala na yung asawa mo, namatay na anong Nawala yung asawa ko. Minsan, nagsisisi rin ako. Bakit tinawanan kami. Pero hindi ko kasalanan. Dahil sa sakit. Oo. Ngayon, ibig sabihin, anong plano mo ngayon sa buhay? Mag-asawa ka pa ba o ano? Kung sakali mayroon pang matagpuan. Ayan. Mayroon pang iibig. Parang gusto mo pa talaga, no? Pero ang puso ko, bukas na bukas. Ayun. Ay, gusto ko sa'yo. Ayun mga Kabicolano, sa aking bayaw, dati kong kasama sa trabaho yan. Napakabuti niya, napakabait. Wala akong masabi sa kanya. Talagang sulit siya. Andyan siya sa akin lang palagi. Kaya yan si Ben Horobingon sa'yo. Napakabuti niya. Ayun, maraming salamat sa'yo. Ben, salamat sa suporta mo. Kuya Eli, maraming salamat sa'yo. Pinahagi mo yung mga kwento nyo sa buhay dito. Maraming salamat sa pag-steamer dito sa lugar nyo. Ayun, mga Kabicolano, napakabuti nila. Ay, sandali Ayan, maraming salamat sa inyo. Ayun, ano lang po yung vlog namin. Maraming salamat sa iyo. Bye-bye po sa inyo lahat dyan.